guys! It's me, Michelle V, and welcome to our YouTube channel! So yes, happy Thursday everyone! Ayan, so ako lang dito mag-isa ngayon sa bahay namin dahil ang asawa ko ay umalis na, pumasok na ng trabaho. Ayan, so yun. O, makikita nyo guys nandito, everyday, this is the paper from the promotion. A lot of papers. Ang dami-dami na naming papel. O naipon, natapon na nga yung iba. Ayan. So, yan yung mga promotion ba? Kung ano yung mga, ngayon, ano yung magiging sale for the next coming weeks or this day. What are the sales? Ito yung favorite namin, Aldi. Sana, charot. Ito yung aming favorite na store, Aldi. Kasi dito lang ako malapit. Tsaka hindi, mas gusto namin talaga siya. Gusto namin ng Aldi. Ayan. Teka na, charot. Ayan. Aldi lang ang tinitingnan namin dyan, o di kaya Edeka or Hit. Ganon, ang tinitingnan namin na mga, kung ano yung mga nagsisale, ganyan. Ganun po, nagsisale ba ang shrimp? yung fish? Kasi ang mahal kaya guys, pagka ano. So, yun. So, yes, for today's video ay maglilinis ako ng bahay. Maglalaba ako ngayon. Para bukas, hindi ako masyadong madaming ganap. Charot. Para bukas, na lang lalabahan ko mga puti. Ngayon ay decolor. Ayan. Tapos maglilinis ako ng bahay konti. Ganyan. Tumisaging dito yung isa, oh. Pinabaunan ko ng saging yung asawa ko, isa. Tapos, itong isa natira. Ayan. Tapos, dito yung mga coins natin, guys. Oh. 1 euro coins. Ayan, so yun, asikasuhin ko lang yung labahan ko at ako'y maglalaba, okay? Guys, so yun, tapos na ako maglinis ng bahay namin. So, what I'm gonna do now is, dadalhin ko na sa baba yung gusto kong balita. Tawag ito, dalhin ko na sa baba yung aming labahan at pupunta na ako ng Aldi. So yun, so nandito na yung mga decolor lang muna ang uunahin ko for today's video. At pupunta na ako ng Aldi para pagdating ko, sakto na yun. Sakto tapos na yung labahin. Ayan. So, din ako na yung aking labahan. Nakaandar na siya. So, ngayon naman punta na tayo ng Aldi. Ay, so sa bahay na pala ako. Galing na tayo ng Aldi. So, lagay ko kayo dito. Pakita ko sa inyo ang pinamili natin for today's video. Here. Sa bag. Oh, napagod ako. Charot. Ito yung ating resibo. 18 euro, guys. Itlog. Of course, hindi mawala. Gatas. Kasi wala na kaming gatas. So, nakita ako ng sushi nori. Guys, ayun o. Oh, doon. Binili ko. Bumili ako isa. Bumili ako ng dalawang tinapay na ganito. Oh. Masarap to. Kahit matigas siya na tinapay, masarap. Binili ako ng dalawang cola yung asawa ko. Cola and Kings. Ayan. Tapos, bumili ako ng carrots. Gusto ko yung carrots, guys. Tapos, naka 30% ang ating mackerel. Mackerel fillet, naka 30%. Oh, bumili ako. Tapos, meron na ulit na Gouda. Nung Pasko, guys, wala. Nag-ubusan yata nito. Ngayon lang ulit nagkaroon. Tapos, ito margarine or the butter. Bumili ako nito. Masarap ito pang sopas. Tsaka masarap din siya pang kape. Tapos, bumili ako nitong orange kasi ito yung gusto ng asawa ko. Tapos, bumili ako ng bigas. Syempre. At may nakita pala ako, guys, na corned beef. First time ko makakaganda ng corned beef sa Aldi. Yung ganito, oo. Ayan, lutuin ko to ngayon. Ito lang papakainin ko sa asawa ko mamaya. Pagkadating niya. Kung sarap. Charis. So, ayun lang. Dinaanan ko pala yung aking labahan. 5 minutes pa. So, ibig sabihin, hindi ako gano'ng katagal sa labas. So, may 5 minutes waiting. 5 minutes pa. So, yun. Balikan ko pagka nalagay ko na itong mga to sa ating refrigerator. Yeah.
So, hi guys! Di ba naka-crop top ako? Charet. Magkano ako ngayon? Luluto ako ng itlog. Tapos lagay ko sa dito sa tinapay kasi gugutom ako. I'm so hungry, people. Dito sa ating meatloaf, no? Try ko siyang hiwa-hiwain. Tinikman ko, no? Meatloaf, corned beef. Ano talaga siya, guys? Hindi siya yung corned beef na, okay. Pwede rin naman siya siguro. Pero parang meatloaf siya eh. Yan, okay. So, piprituhin ko lang yan, guys, mamaya pagdating ng asawa ko. Tapos, yun lang. Magsaing na pala ako. Kasi ako naman mamaya kakainin ko yung mackerel. Ito na yung ginawa ko, di ba? Oh. May itlog na may cheese. Ang sarap. Ayan. Dalawang tinapay yung ko. Diba? Pagka busog na ako sa isa, iwanan ko tong isa para mamaya sa asawa ko. Tapos pwede pa naman yan siyang initin. Ayan. So, yun. Kain tayo! Ang sarap. Angat. So, hi guys! Lulutuin ko na yung ng aking jusawa, ang corned beef na parang beef loaf. Ayan o. Ilulunod ko sa itlog. Yan. Kasi piprito natin. Iba yung corned beef nila dito. Hindi ko alam. Siguro pwede rin itong durugin. Yung magiging corned beef talaga siya. Ay, corned beef. Yung katulad sa atin. Pero, okay na yan. Lutuin natin ganyan. Parang meatloaf. Para iba naman yung ng asawa ko. Yan, diba? Yan ko siya sa itlog. Yan. Pauwi na yung asawa ko. Nanood ako ng tawag ito? A Very Good Girl sa Facebook. May mga nag-upload na by part, ganyan. Galing-galing ni Catherine. So, nagpa-pandar ako dyan ng yung electric fan namin maliit. Kasi yung usok ng isda ko, ay, nakamangangami dito sa Mumbai. Ayan. So, ito na pala guys. O, luto na. Ayan. O, ayan sa asawa ko. Kanin na may yung ating corned beef na parang naging meatloaf. Ganun. Tapos, ito yung ginawa kong sausawan. Ganun. Tapos, ito yung akin. Diba? Sarap. So, ngayon, waiting ako sa asawa ko, guys. Parating na yan siya. Ako nag-jacket. Para hindi mangamoy yung damit ko sa loob kasi nga, pantulog ko ito mamaya eh. Yung mangamoy ako ng isda. Ayan, wala na yung usok. Kanina grabe yung usok. Nung nagluluto ako, hindi ko naramdaman yung usok. Tapos kanina, pagbukas ko ng nakita ko, usok pa sa loob ng bahay. Binuksan ko yung pinto namin dahil dito sa aking mackerel. Smoked fish to eh, na mackerel. Mackerel smoked fish, ganyan. Tapos titikman ko rin itong ating sushi nori sitang plata. Sushi nori, ayan. Kaya ko sa kanin mamaya, ayan. So, yes, waiting for my lovey. Ayan, so yan. The house smells. Smells strong, my lovey. Where are you? Dito na siya. Baho na ng bahay na. The house smells. In the floor, I come down. I'm down. I hope it's not here. Oh, because I love fish. Oh, it's okay. It's mackerel. It's because this one is a smoked fish. That's why. Oh, look at this. It's burning. I cook it. It's burning. Look. The fish. No. I love it. I like this. Eat now, my lovey. Nom. This beef? Yeah, it's a beef.
I put a egg. It's a Filipino style. It's beef. See? Still smelling? It's okay. What? Whoa. Time is right. Let's eat. I'm gonna use my hands. It's good when eating fish with hands. Our house smells with fish. My fish got burned. See? 20 minutes was the last on there. So early.